Iya. So, pwede kayo mag-message para remind nyo sa akin kaya ano yung mga dapat pag-usapan. So, pero ang dapat na talagang topic ngayon yung anong dapat nyong gawin pagka tinatakot kayo, hinaharas. Actually, nire-record ko to as video. Balak kong buhayin yung YouTube ko. Sana support nyo ako. Makabuo tayo ng 1,000 subscriber dun sa YouTube ko. Pag in-upload ko, ipopost ko sa group. And then, mag-subscribe kayo. Kailangan ko kasi ng 1,000 subscriber para makapag AdSense sa YouTube. Tapos, kung gusto nyo makatulong, dun sa time na wala kayong ginagawa, so, anuorin nyo yung YouTube, paulit-ulitin nyo, para makabuo tayo ng kung ano yung hinihingi nila ng ano, na oras, kung ilan yon, para makasali tayo sa AdSense. Hinamplano ko kahit papano, baka sakaling ma-reach natin yung YouTube AdSense at medyo susubukan ko lang kasi dapat noon pe para magkaroon tayo ng ano ay doon na lang tayo magkaroon ng ano siguro ng tubukan natin kung magkakaroon tayo ng kita doon para pang pantustos natin. Susubukan ko lang ha kasi itong gagamitin ko yung YouTube, matagal ko na YouTube to pero doon ko na lang ipapasok. So pag ginawa ko na ayun, support nyo na lang. Kung gusto nyong ano, medyo meron tayong ano, may pumasok sa ating konting pondo para hindi na tayo magsolicit. O kaya pag may mga kailangan talagang tulungan. So ano ba dapat gawin pagka inaharas kayo? Yung mga ini-email sa inyo na kung ano-ano, kadalasan tong ola, peki yan, di naman yung totoo. I-check nyo kung ano yung in-email sa inyo, kung sino yung sinasabi nila na ano, na may kaso kayo sa ganitong branch, sa ganitong court. So yun, pwede nyo i-verify yun para makita nyo talagang mapanatag ang loob nyo. Pero halos lahat yan, 99.9% peke yan. Yung sinasabing ipapabarangay kayo, isa pa yan. So, mga dapat nyong gawin ha, pag ipapabarangay kayo. So, lahat ng pananakot nila, huwag kayong matakot. Unang-una, lagi kong inuulit-ulit sa mga post ko, napakaliit ng, ano, ng chance nilang makapagreklama sa inyo. Unang-una, kasi nga, hindi sila fair dun sa terms na 7 days. Plus, yung kaltas nila, plus yung interest, within 7 days, pag binayaran mo yon, within 7 days, lalagpas pa siya ng 100%. Alam naman natin yan pag kinumpit nyo. So, kung 100%, ang patong nila, times nyo sa 4, 400% per month. Napakalaki na. Kaya hindi sila makapag-demanda, hindi sila makapag-reklamo. Kaya yung sinasabi nila sa barangay, ang totoo po niyan talaga, hindi naman po pwede talaga sa barangay. Kasi kahit i-check nyo sa rule ng barangay, bawal po yan. Tapos po, hindi po pwede sa barangay kasi nga may rule ng barangay na bawal po ang korporasyon. So madalas binananakot din nila yan. Pero meron po tayong experience ngayon ha. May bagong modus po ang ano. Nagpaumpisa po nito eh, San Robo. Merong isang lugar sa Calacang, Maynila. Kasi nga na revoke na yung robo, wala na pong karapatan yan, revoke na sila. Pag wala ka sa listahan ng SEC, ano ibig sabihin, di ba? Pag wala ka sa listahan, illegal. Wala tayong pakialam kung may sister company silang Digido. Ito po ang ginawa ng isang sa isang barangay. Bali, nagreklamo po yung robo doon, kinocomplain siya, so hindi nga po pwede. Ewan natin kung sino nagturo doon sa taga-robo, pero pinipilit ng barangay captain na para maobliga tong si biktima na para magbayad. Hindi natin alam kung ano-ano connection ni barangay captain doon sa
sa mga taga-Robo na yan. Kasi may malakas din yan eh. May mga malalaking kumpanya yan, lalo na bukas. Nakita nyo nga, kahit sa MRT, meron silang mga booth, di ba? So, may impluensya yan. So, ngayon, ginawa nila, para lumutang tong biktima sa barangay, inanuhan nila ng ano, para pwede sa barangay, ewan ko sino nagturo noon ha, kinasuhan nila ang reklamo is harassment. So kaya mag-ingat din po kayo sa pakikipag-debate sa Robocast, kasi kunyari magbabait-baitan yan eh. Pero paano nila isisingit talaga na harassment? Pagdating sa barangay, ang ginigit nila talaga, magbayad kayo. So, kita naman na ano, intention eh, hindi yung harassment eh. So, huwag kayong matakot doon sa harassment ang inakaso nila. Dahil, pwede kayong mag-counter sa barangay. Counter nyo, reklamo nyo rin sila. So, sa bandang uli, kung ganun ang gagawin nila, reklamo nila kayo ng ano, para pumasok yung kaso nila, i-counter nyo, reklamo nyo rin. Magreklamuhan kayo para, ano, kung ganun ang gagawin sila. Mapapatunayan naman eh, di ba? Kasi sila, iba yung intention nila. Hindi po pwede yun, bayas ang barangay nun, pagka ganun. Kasi ang magiging tema niyan, ang pag-uusapan nyo, yung tungkol lang doon sa harassment, kaya mag-counter kayo, reklamo nyo na sila harassment. Ano ba yung bakit sila napunta sa inyo? O diba, ang intention nila is maningil, is maharas pa rin sa inyo. Pangaharas pa rin po yun, kasi sarado na sila eh, bakit pa sila maniningil sa inyo? So, huwag ka po kayong matakot doon, labanan nyo po yun. Kaya nga, lagi ko sinasabi, anong dapat nyo gawin sa mga ginagawa sa inyong pananakot? Antimano, pag may nangyari na agad na ganyan, harassment o privacy, pag inano yung privacy nyo, Privacy Act. Tapos, i-search nyo yung mga karapatan ng mga umuutang, yung SBN 1366. So, pag may nilabag sila doon, mag-email na po kayo agad sa pcc@malacanang.gov.ph. Yan ang lagi kong sinasabi. Para, katulad niya, nag-iisip sila na ngayon ng paano kayong babaligtarin eh. Diba? Yan, maging maingat kayo. Pinakamaganda, mag-email na agad kayo. Once tinext na kayo na may magbabanta, panluloko na, may kinasuhan kayo sa ganito, kinasuhan kayo sa ganyan, pinadalang kayo ng mga notice na ganyan, i-complain nyo na, isend nyo na agad yung evidence. So, magkakaroon kayo doon ng PCC code. Hindi po basta PCC code yun pag nag-reply sa inyo. Parang ano nyo na yun eh, parang blatter nyo na yun, nakarecord po sa system nila yan eh. So pag may ginawa silang kalokohan sa inyo, automatic pwede nyo gamitin yun. Katunayan, may reklamo ako sa kanila eh. Ganun po yan. Yun po ang mangyayari. Lalo na pa nagpadala sila ng mga demand letter na peke, kasama na po yun sa pananakot. Kasama po yan. Pangaharas na rin po yan. Pagka tinex yung mga kontak nyo, sinabi na may utang ka, kahit hindi kanila ano, kahit hindi sila masyadong inaano kayo, hindi kayo masyadong ina, basta pinakialaman nila yung kontak nyo o tinex nila, lalo pag sinabing may utang kayo, so may ano na po sila doon, may kaso na po sila doon. Ganun po. Kaya, huwag po kayo matakot pagka ganyan ang ginagawa nila. Labanan nyo po. At yung iba naman, yung mga sinasabi, magpapasyal. Ito po yan, ano? Pag nagpasyal po kayo, marami na pong member na ganyan na experience, nagpasyal. Hindi naman po mababawas yan eh. Kasi yung pinasyal nyo, lalabas lang, kakainin lang po ng ano yan eh, ng ano nila, ng penalty kaltas nila yan. Kasi naka-design yan talaga para palubugin kayo eh. Hindi nyo mahahabol yun unless may marami kayong perang pambayad. Huwag na kayo magpartial. Ipunin nyo na lang ipapartial nyo. Hintayin nyo yung time na magkaharap kayo or sa ano, sa presinto. Bayaran nyo kung gusto nyo silang bayaran. Kung hindi naman kayo naras, bayaran nyo. Doon sa tama lang. Diba? Pero kung meron silang ginawang tinex yung mga contact nyo at pinagkalat na may utang kayo, so may ano na sila doon. May kaso na sila doon sa inyo. Yung kaso nila, kulang pa yung inutang nyo, kulang pa yung sisingilin nila sa almost ano eh, dapat sila pa yung may utang sa inyo. Kasi ano yun eh, civil case sila, criminal case naman yung
criminal case nyo sa kanila, civil case nyo sa inyo. Eh, baliktad, civil case nyo sa yung ikakaso nila sa inyo, criminal case ikakaso nyo sa kanila. Ayun. Although ngayon, gumagawa sila ng paraan para makapagkaso sila sa inyo ng criminal case, yung harassment. Still ngayon nila yan, ha? Ingat kayo dyan sa mga ganyang estilo nila. Ngayon, mga ganyan. Inumpisahan kasi nila no sa isang barangay na eh, siguro, nagpatakot yung ano. Kasi actually, kausap ko yun, nagpatakot siguro. Para na lang matapos na. Kasi nga, yung barangay nila, barangay captain, syempre, na nakikialam. So, ito, yun ang sinasabi ko. Mamimihasa yung mga gagawin pa nila sa ibang lugar yan. Yun ang ano. So, mamimihasa sila. Lahat gagawin nila yan. Pero ang totoo niyan, wala sila talagang karapatan, lalo't pinapasara, kaya nga sila pinasara eh, dahil ibig sabihin eh, maraming reklamo, marami silang paglabag. Yung mga paglabag nila na yan, mas nawala ka ng lisensya, eh bawal walang lisensya, wala ka na talagang karapatan. Wala kang karapatan magpautang, wala kang makarapatan talaga na tungkol sa mga negosyo ng pautang, kaswingi lang na ganyan. At lalong walang karapatan, yung pumalit na kumpanya nila, yung sister company nila ang maniningil para dun sa kumpanyang yon, hindi po tama yon. So yun po nga inaano nga nila, pinakamaganda mag-post kayo or i-mention nyo yung SEC pa, itanong nyo yan. So nag-post na rin ako, itanong nyo sa SEC ano ba talaga, kasi ang sinasabi nitong mga robo yan ang mahirap eh, gagayahin pa rin ng ibang ano yan, inumpisan ang robo pagka naging nagpagtagumpayan nila, sunod-sunod na yan. So, ang sinasabi nitong robo, binigyan daw sila ng permiso ng SEC para maningil. Diba? Kahit revoke na sila. At yung sister company nila may permiso daw para maningil. Pero hanggang ngayon, wala naman sila sinasubmit na dokumento. Sabi nga, hindi naman ng dokumento. Dito po yan sa Pasig. Yung isang biktima nga, actually, wala raw siyang utang doon sa Digido, pero sinisingil siya ng Digido. Ayun, kaya nakarating sila ng barangay, nakarating sila ng presinto, pero kung tutuusin, pwede niyang hindi na-entertainin yung gago na yun eh. Pwede niyang hindi niya na-pansinin yun. Pero siyempre, gusto niyang harapin, hindi hinarap niya. Pero wala yun eh, nanggugulo na nga lang, isa yun sa harassment, yung ginugulo niya yung tao. Kaya i-reply mo nyo, antimano magreklamo na kayo yung sinasabi ko sa'yo. Wala naman kayo, hindi naman kayo mapapagod, mag-i-email lang kayo. Ayun po. Ngayon po, nandito po ako sa live. Andyan naman kayo, alam ko nandyan kayo. So, kung meron pa tayong ano, hindi na po ako talaga nagsasagot ng ano, ng mga personal message, kasi nga yung mata ko. Kung nandyan dyan po kayo ngayon, i-ano nyo na po, ipaalala nyo sa akin yung mga tinatanong nyo madalas sa ano, sa Messenger. So, alam ko naman, nakikita nyo naman, kaya nga dapat magbasa-basa po para malaman nyo kung ano nga dapat nyo gawin kapag hinaharas, ginugulo kayo nito mga ola nyo. Ayun po. Kung hindi naman kayo inaharas at maayos naman yung ola, sabi nila katulad ng tala, pero tingin ko mataas pa rin eh. Dapat talaga yung tama lang. So, kung nakakita kayo ng mga hindi tama, paramdaman nyo naman yung kung merong mga mali dun sa mga ano nila. Hindi ko pa na nache-check kung ano yung lumabas ng mga guidelines ng SEC. Pakicheck nyo na rin, in case na makita nyo, pakipost nyo. Inaabang ako na rin yung mga sinasabi nilang guidelines na lalabas. Kasi nga, dun tayo babase din eh. Kung ano yung mga regulation na ilalabas. Siguro, matagal na yun eh. 2019 pa yung batas eh. Malamang, doon nila ipaparehas yun. Kung ano yung mga nakalagay doon, yun ang dapat. Dapat, yun ang naayon doon sa SBN 1366. At kung maaari, dagdagan pa nga nila. Dahil sila yung mag-i-implement ng regulasyon. Dahil sila yung nagbibigay ng lisensya. Yun, minention ko na nga yung SEC ulit kanina. Kanina ba yun? O kahapon, minention ko na naman sila. Dahil may mga member nga na nagtatanong. Bakit daw ganun? O ano ba talaga ang totoo? Kasi ang sinasabi ng Robocas, sana makita to ng SEC, ang sinasabi ng Robocas na naipasara na, binigyan sila ng permiso. Ganun po yun. Teka lang po ah.
So magyan noon, wala bang ano? Wala bang mag ano, may message o bata hindi pa mapasok ang message? Parang walang message dito ah. At ganoon. So anyway, yung natatandaan ko naman yung ibang laging yung tanong, no? Magbasa-basa lang po sa group. Basta kung ano ang ginagawa sa inyo ng mga mga loan shark ola. Pag-aralan nyo maigi. I-save nyo lang po yung mga ebidensya ang ginagawa nila sa inyo. So ngayon, tiyong-tiyong nag-iingat na sila, kaya kailangan mag-ingat din kayo. Depende yon sa pagsasagot ninyo. Kailangan, kahit sila mga walang niya, gumawa pa rin kayo ng huwag kayong lalagay sa lugar nila, gumawa pa rin kayo ng effort na makiusap sa kanila. Ngayon, kung nakikiusap kayo at pinagbantaan na kayo, so, ayun. Huwag yung sasabayan, huwag kayong lumagay sa level nila. Kung ayaw pumayag sa pakiusap nyo, so, pinakas maganda kung kaysa makipagsagutan kayo sa kanila, yun ang estilo nila ngayon, babiltahan pa kayo, sa bagay, wala silang mapapala dun sa ginagawa nila. Pero para hindi rin kayo maabala, kung ayaw nyo maabala, hindi nyo madadagan yung alalahan ninyo, siguro huwag nyo lang kausapin, yun ang maganda. Kung ganoon rin lang sila. At least, mag-try kayo rin makiusap kung papayag sila. Dahil total, paliwanag nyo kung bakit. Bakit ganun yung kalaki yung interest nila? Bakit ganun yung... Questionin nyo sila nang maayos. Huwag nyo silang barubalin. Kasi kung ano yung ginagawa nila, huwag kayong sumabay sa level nila. Dahil mga demonyo yun eh. Kayo, tao kayo. Hindi naman kumunahautang kay... Diba? Kaya nga lahat ng mga member natin, ayaw din namin ng ganun yung mga talagang sa atin magmumula. Mambabarubal tayo. Ayaw din naman namin ng ganun. Hindi naman namin tinuturo yung ganun. Ngayon, talagang ginugulo kayo, eh, ang balusin nyo ng balistingting. Ganun po. So, hindi ko alam bakit walang nakakapag, ano ah, walang lumalabas dito. Ngayon ko lang ginamit yung isang account ko para mag-live. So, wala kasing lumalabas na message. Pakitry naman po. Oh. Wala pong pumapasok na ano, na comments. Bakit kaya ah? So, hindi ko ano, kasi pag kinalikot ko, baka mawala eh. Pero alam ko, walang pumapasok na comments ngayon. Oh. Ayun. Susubukan ko po ito i-upload sa YouTube. Itong kapraso nito. Testingin ko lang. Kaya dito ako nag-live at sa kabila ako nag-video. Dahil i-upload ko ito sa YouTube ko. Ayun. Ano pa ba pwede natin pag-usapan? Oh, ito pa. Yung mga pinatakot na yung hindi kayo makakakuha ng mga clearance sa NBI, sa PNP, o sa SSS nyo, apektado sa trabaho nyo, sa pag-a-abroad kayo. Huwag kayo po kayong maniwala doon, hindi po totoo yun. Wala pong kinalaman yun. Dahil kung tutuusin sila, pangu nga po dapat ang hulihin ng NBI eh. At least marami nakasampang tayong kaso sa kanila eh. Kaya, yung paggamit nila ng pangalan ng NBI, paggamit nila ng pangalan ng SEC at kung sino-sino na hindi kayo, na may kaso kayo sa kanila, huwag po kayo maniniwala dun. I-verify nyo pa po. Huwag kayong basa-basa maniniwala sa sinasabi nila na yun. Pinaka the best, i-check nyo, i-verify nyo. Hanapin nyo man, dyan naman sa Facebook, mag-message kayo, kung ano sa NBI yan. Mag-message po kayo sa NBI, tawag nyo po, o paarating nyo po na ganito ba yun, ganito, para malaman nyo ng sagot mismo sa kanila, at hindi lang sa akin. Ganon din po sa SEC. Kaya nga po ngayon, yun, tanungin nyo po ang SEC, kung totoo ba na binigyan nila ng permiso, etong sila Robocas, si Digido, para maningil. Yan ang isang tinatanong natin sa SEC. Kaya ugaliin nyo po. Pag may mga ganun post po, i-mention nyo po sila. Kung may gusto po kayo i-post na gusto nyo iparating sa mga government offices, i-mention mo po yung government offices. Basta, pinakamaganda para protektado kayo, mag-email na agad kayo ng complaint
sa kahit sa PCC at Malacanang muna. Para meron kayong PCC code at automatic naman yung bibigyan nila kayo ng PCC code. Ayun. So, wag lang po ma-stress. At katulad po, lagi naman po nating sinasabi, andyan po sa grupo. Ayun. Magta-try po ako ah. Kasi nga, dapat nga noong pa eh, sabi ko nga yung mga member na lang gumawa. Pero magta-try din ako, subukan ko yung ano, yung isang channel ko, bubuksan ko ulit. Ipapasa ko sa group pagka ano, pagka mag-upload ako ng video. Baka sakaling ano eh, hindi ko alam ah. Try lang natin. So, kayo rin naman ang susupport din eh. Tayo-tayo rin naman ang susupport. Ano? Kasi para sa akin po yun. Ayun. Kahit ako, panonoodin ko ng paulit-ulit yun para lang makakuha ko ng ano eh, UR eh. Diba? Sige, ganun po. Eh, hindi ko makita yung ano nyo ngayon dito eh. Mga comment eh. Paano ba yun? So, ulitin ko na lang po siguro ito pagka ano, tetestingin ko to, bakit walang comments na lumalabas dito sa live ko. Yun ang ano eh, baka may kailangan akong gawin sa setting pa. Alam ko nagko-comment kayo, hindi ko nakikita yung comment nyo. Wala akong makita. Yun ang mga ano. Hindi ko rin alam. Kaya nga eh, wala lumalabas sa comment eh. Wala nang comment. Ayun eh, may 9 peo. Pakitry nga po, pakicomment po, pakicomment po. Titingnan namin bakit wala lumalabas sa comment. Kahit mag-hi lang kayo o mag-good evening kayo. Wala yun. Mas, wala talagang lumalabas. O sige po, eh, wala lumalabas sa comment, eh, hindi ko makababasa yung mga comments nyo. So, isi-shutdown ko muna to. Babalik na lang uli ako siguro.